exotic abuhos delicacy, Mickey Bagnet, at masa with coconut filling na mula sa probinsya ng Abra. Tapoy ice cream at honey-based wines na gawa sa Baguio City. Ito at marami pang iba mula sa 6 na probinsya ng Rehiyon Cordillera ang handog sa inyo ng ika-6 na Mangantaco Cordillera Food Fair na magtatagal ng 4 na araw. 3, 2, 1! Mangantaco! Formal na binuksan ang Mangantaco Food Fair dito sa Rose Garden, Burnham Park sa inisyatibo ng Department of Tourism Cordillera bilang tampok na aktibidad sa pagdiriwang ng Filipino Food Month ngayong Abril. Ang Mangantaco na nangangahulugang kumain tayo sa lokal na lingwahe ng Cordillera ay hindi lang basta-bastang pagkain ng mga lokal na putahe. Isa itong pagpapakilala sa mayamang kultura at kasaysayan ng Cordilleran cuisine mula sa mga lalawigan ng Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Baguio City. Alam mo, we're so happy dahil, di ba aside from the Mangantaco kasi we also bring chefs around the Cordillera. So, yun na nga, actually the outcome is really that it's getting or it's already in the mainstream, no? Marami na rin mga restaurants na nagpatayo yung mga bago, no? Kasi in the past, pag sinabi mong Cordillera food, parang it's something that we only eat at home, diba? Parang it's never really put in the forefront, no? At saka walang nag-i-interest na magpatayo ng mga restaurants na Cordillera cuisine ang kanilang offer. But I think because of what we are doing, at least to a certain extent, parang we have inspired a lot of chefs, a lot of properties to offer this to our consumers, to the market. Isa sa mga exhibitor ay ang Sheng's Food Mania na nag-aalok ng iba't ibang mga pagkain sa Abra lang matitikman. Para matikman mo nila yung kung ano po yung makikita nila sa Abra na dun lang siya talaga makikita. Ang masa podrida, the exotic food na abuos or yung alam ng lahat na langgam, very seasonal, very summertime lang talaga siya makikita. And yung diro po na harvested by our locals in the mountains of Abra, hindi siya cultured, very pure and very wild po. Ipinagmamalaki ng food fair ang partisipasyon ng 48 exhibitors, tampok ang mga katutubong putahe at inumin ng kanilang probinsya. Isa sa mga naglibot at bumili ng mga produkto sa food fair ay ang tourism officer ng Baguio City. So yun yung I think na magiging new attraction, no? The fusion that was done to traditional ingredients, traditional food, which I think, no, our visitors should check out. No? It's very rare kasi this is only for 4 days up to Sunday. Kaya it's best na mapasyalan to ng ating mga bisita. Magpapatuloy ang Mangantaco hanggang Abril 28, kaya't inaanyayahan ang lahat ng nais makaranas ng kakaibang cultural dining experience sa puso ng Cordillera. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.